Oo! 50. Grabe lang, magpabakal mo. Yung VIP. Yung nga rin peso sa 50. Dito ko. Pare! Pare! Uy, pang uy, apat nga ni ko na VIP. Oh, apat to. Oh, kayo na eh. Kasi di ano, ko. Kapag ko rin ni no. Sa kuya, bakalinaw. Wala waras pa rin kapag kutsito. Awa. Kaya tatanong sa follows you, baby. Tingnan mo bakalinaw. Bakalinaw. Alam, ayun na, bakalinaw. Bro, ibang kulit. Steven, Steven, 89. May tuhod. Ang kuha niya. Kaya kasi, durod ako. Tapos, pistol sana. Ako ka ng baril mo. Ako ka lang. Matay niya yung paso. Ay, maganda na. Wala to. Ay na. Kapag wala na ako, ito mo. Sagot ka? Iyo, kailangan mo na.
Ito kayo pa magbitan. Stool! Sabitin! Ano sabitin? Sabitin! Ano pa? Oh, magulang ka? Sabi mo? Ay, ka nagtarang. Bakit yung mga nila? Magulang. Magulang po. Magulang yan eh. Baka ng kapatid mo. Ano po? Matagay. Leave. Wala. Ayan ang bawal. Kaya nga, ulo. Ay, Yun ay eh. Sana bigyan mo. Makasugod. Kita, Ay, hindi ko may mahilig yung tao. Hindi ko mahilig ang tao. Mamakal siya. ay! Yung ibon ko eh. Diba?
ang gordilan mo. Yan ang gordilan mo. Oh. Joey Cole. Si Joey Rai. Si Koyo. Nakapagpapag may kakapit.
Kaya, iyo, una, hindi, wala. Pero pwede. Go! It's the way. Movie na tapos mo yun. Parang matubay mo. Bigyan kita. Ma, nagbat, nagsigiwan. Ikaw,
Review.
gusto lang ko. Wala ba na ito? Ano? Yan. Ako na sila pati ko. Hindi ko daw ako lang. Hindi ko nakakita. Mabuli na kayo. Basically, ano yung mga puro duman sila nila. Ano kami taas? Ano kami ako ba? Sabi mo ako magagana tayo sa ano gusto nila ba? Ano niya? Puro duman. Wala na ba sila? Ay, kami guys. Kumuha na kami. So, ito lang may ganyan. Dahil, nagmulay na sila pa sila. At bigyan ng gimana kasi kamera? Kamu, kami tayo wala na ako nga mabiswati. Being like why this job you what
Video ko yan.
Gigi.
Ang dalawa. VIP. Itu dalam VIP. Ako lang yung big na makbalik. Hindi na ako tao. May kulit ang pangalan ko. Napawasan mo na panulitin. Ikaw balik ko dapat sa school. Ay, mo ba ba? Magaganda naman ko. Extra. Ha?
Makakalit. Para man pangamal. Libre. Wala sila pagkagabang kay na Luberte. Hindi nila. Oo. Kaya nare-retrieve dito. Kaya may balik, may makalit. Tapos ano, may ano siya, may bottle na oxygen. Iwan na bala. Tapos Cortexel, yung popore. Yung nakapa, magigan. Cortexel. Tapos wala yung pagkakaroon. Tapos ang chat.
Good, very good.
Okay. Okay. Ah, jadi ko na. Ano din? Ay, ito yung mga pinggatan na. Ano din? I don't reach.
Kaya pinapakala ko pag-banda. Kahit pa kami ko po yan. Bakit? Nauli mo. Kami na dyan sa ulit kayo.
One free.
Sobra nagagawin ako. Kailangan ko na lang yung yung chicken. Harap, mabarami ko. Hindi ko sa kaya ko yung kailangan ko lang. Maganda ko yung barangay. Kita lang. Mag-try ko sa siguro. So,
Pinto. Yun yan. Kaya mga nagtimanin nyo. Sige, nagagi kami dyan. Meron ba? Sa may looban. Nagkaraan dito sa kanap ko, nagkaraan dito. Hindi ako kami subukan niya, mga pagsulo. Trip nila yun, hindi ko na-pagsulo na. Hindi mo lang-pagsulo sa mga. Maka-break kami sa unang break ko. Hindi kami lang sa mga ko. Oo, lugar. Ayun. Ito na ito. Ito.
Hindi ko doon sa ali. Utak ko na loud yan. Yes. Yan. Alam mo, dati kami po naman, sabi naman namin makabasa. Ako lang.
ako doon. Pinot ako. Open. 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 Uy, ito ni Lula. Paano ka? Paano ka, Ben? Ulit ka na? Ulit. Ulit ka ni Jipe. Oo, kanay sa na tamaan. Ako nagkakan doon. Doon. Ako nagkakan doon. Paano siya dito? Sumugay-gay sa dito. Parang maling. Guys, Hilton.
Never. Different. Anong titulo sa ano?
Denver. Denver. 225.
Hindi ka pa mag-voice. Papasakay kita.
kayo pa. Kung na manayos ka mo, kung naman, then, ta, ta, ta,
sakto niya. Gusto mo nyo support? Grabe, pangyayari. Ito, pangyayari. Kalibin na sa ito. Dad! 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 Yung palibis naman po. Ganda lang sa ko.
Yan. Kita lang. Ito yan. Hindi na.
Bakit ka nagsisap na alas 11 na?
Hindi ko makapira. Sige dyan.
Bawal.
May hila akong sili. May hila. Yes. Yes.
Isa doon. Yeah, tama. Sushi mo to. Patang. Patang siya ko. Ano no? Babasa siya ko. Pautang siya ko. Sulit. Ba? Ako pinapinagpigan ko. Yan ang yung Wow, napalito. Luwas ko mo dito pa. Ingat yun eh. Ano ba ito? Ito ay parang magkasuloy. Bakit ba ito eh?
nga kayo. Ano, kagpa.
Wala ko din. Ano lang, hindi yung magana na. Hindi na mga Break mo kaya, allowed na ito. May isa na lang. Okay. Iyan ang sa pula mo. Dahil yun na nakapasok. Iyan ang sa wala pa rin sa When may place ka mo, may. Nanonood sa iyo sa nakaraon. Ganito. Yes, may mga sweet na bahay. Kapag galing mo, kaka-refresh. Wala na sa iyo. Kung ikaw, kasi wala mo pala ko po. Yung pasok pa ang boy, kaya na araw ng ano eh. Sigal mo tulungan ako kung may kalibin. Kasi ano, wala sa mga Man, nag-isa ako dito balik sa ano, ma-review layo. Ha? Dahil man, mura doon ito paggamit ko. So, tawag na kasi, ano na, si Sandro, nagtitinda ako sa phone. Tinanong ko yung kapatid ko, tapos tao, dahil ko nasasay sa pundo, di kapag ko, yun na, siguro na ano ko na, daw na sa bahay. Ay na, hindi ko pa nga, sanay nga niyo, tugtog pa nga ako.
Pero wala namin utang.
Will open sa will open sa what? Bilas yung kawan.
Malungkot. Bilang ko pero open sa try. Kaya ako,
Minutes off? Ayun pala nawal dito mo. Hindi ko rin po. Bukag. Yun lang. Uy! Alat, putang mga hindi. Dahil naman, nag-winter, yung tati ko.
yun. Sino pa ako nagpapalagay? Hindi matutulog yung
picture. Feel.
Oh, wag na. Ano ba yun? Yan, Ano? maayos ko pa rin. Oo, ta? Eh? Ako lang. Linda.
Ito, Ano yun po? Ano ba ang mo? Uy, kada kanduwa, pero ang sira yan, hindi mapagaan. Oo. Ano ba ang pamilihan mo niya? Ano dyan patulog sa dyan? Ano ko kung dyan tikit na ko dyan sa dyan? Oo. Baka naman minsan ko. Boyong. Oo, ano ito? Tanaw? Okay.
din po. Ulit na ba ito?
Lo? Ito na ko. Utang limited ko sa ayos ko. Rain. Apa na ako? Is Garana. Balot. Chuchu balot. Yun na ba dali ko? Say. Yun na ba dali ko? Kasi, ano? 15 na. Hindi. Ano, dali na. Ha? Yung parang hangin, mga hangin. Yan, nandun na ako. Ano? Nakulog ka na. Dali na. Yung binugaan. Yung buwan na kami. Duman, ugasan mo na duman. Ay, video. Okay, ano yun, okay. Yan, mag-libre 300, nakagrabe na ako.
melodía na Italiano. Magica per me. Ya, tengo que preguntar. Ikasak seksual. Na. Sige, subject na natin. Ito to. Diba ito? Lalaki. Baba. Hindi ito sudatin. At kapag kasi babae, adi. At least dito, you know. Ang ko na babae, adi. Ganito mag-speed. Ah, Ganito mag-speed. nagpas meeting.
Kahit kung saan ako pinagsasabi, wala mo pinagsasabi. Black eye. So, yellow. So, yan. Yun ako. I-brush mo na lahat. Proceed! Okay, masyado. Pero po, magkatuloy po. Kasi po, nagkatuloy. Magkatuloy. Balik ko yan. Ito, alay ka pa nagbawa. Ito, alay ka pa nagbawa. Oo. Pag-abot ko, yan, pag-abot ko, hindi, may bakal din. Hindi nila nakabot sa mga tapos. Ito, kasabihin. Maybe ako na tapos. Balik ko yan. Balik ko, wala ko sa mga tapos.
Alin? Alin? Ito mo makakayo din. Makakayo din ako. Awan na yung malakas lang ito. Hindi ko loob. Aral. Pag nagkaroon ko na yung washing machine. Sabi mo tayo. Kaya ba? Yan ako ko na hindi. Alta. So, kipir. Yun na yun. Tulungan na sa road. Tulungan. Nagkalan ka na siya. Tulungan siya. Provincial School ba naman na yung provincial ba tayo bata. Ito mag-iyon. Pero kung hindi
No. Buwagin lang. Ayoko na ito. Ah, hindi dapat yun, diba? Wala. Again siya. Di, magbawa ko na. Di, magbawa ko. Kawan din.
Không bận được mà.
Parang na, yung Kahulugan ngayon ang inyong isip. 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 Parang sa wala. Ano yung siya ng puno ko ay, hindi mo naman ang tawag ng bawasan mo. Makaroon siya doon ba? Hindi ako lang gripo. Sugod mo ng tubig niya. Mura.
Oh, phone! Oh, phone! Tayo mo na yun. Magandang sa... Ay, yan. Dahil, tignan mo ko yan. Ako naman lang sa... Tayo mo na. Kaya ko lang muna sa bago. Ha? Kapag pa yun. Sorry.
natanggap yun. Sakto. Boy. Bueno, nakabay ko na. Gusto ko nakabay ko siya sa 40. Naman, nakabay na lang ako. Yakin lang.
Ate pa kayo.
Sato. Sato.
No. Huh? Good John. Sorry. Gusto mo balik ang message? Open sa one. Ay, ayun na. Sabi na na. Bakit kasi niyo, si got the clown? Eh, Yung. may bago. Pero may bago. Kung muna. Sa ano, nagamit mo dito. Kaya umakri ka sa kuko. Space, sa akin na po. Sa ganito. Makakagano ba mga ganito ba? Ito po. Kung talaga. One.
Ako yan, ako ko, one, one, two, ay, mga one, two, ano ako, nakasama, nakasamatik. Wala. Pero, lobo ko. Alright, kasi alam ka po ka dyan. Alright. Isang yung spray, scroll lang, yung spray, isang Philippines yun. Scroll lang po. Hindi nga yung napipili ko yung luwak. Ay, hindi mo. Kasi wala. Ako, kasi sa diba sa atin yung sa spray, makarat, makarat, Yan po. ay, Yogurt po. ala, lang, mabibig ko na. Yan po rin. Hey, Love po, 13 years old. Marijuana. ay, Ano yung date on one, yata ito? Kasi di ba pa? man, kuya, man, yo, man, ako ito, may quiz pa, halitan lang, alam na, magandang din sa makama. Learn how to use. Wala mo pa lang dyan ang ano, si ano yan, sobrang yan. Ano mo, reality po siya. Ayun ako. Si, yun kasi sa kuya sa stroke lang sa mayor. Naka-cultivate. Pag nari Si, Yung po gali mo, no? Hindi yung kita ko nga igandiyan pag sa taas ka baga, tapos sa big clip at ako, big clip na ka baga, nakadya ako. kuya no, kay ko, kuya no. Yan, no, si Carlo ba? Ito sa dayon. Tansi. Buwan na ako. Grabe na, ano
Ito ngayon. Bones. Ay po. Ayun! Oh, lagon. Lagon ako. Utang doon. Sana sa now, yan. Yan mag-aasang ko. Ituloy yan. Wala. Ang pagsusuko ko na ito.
Lang, bilang kawawa. Bang, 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 bang. Puta. Wala, tama, wala na ko sa. Ang laga ko. Uy! Puta na yan siya. Puta dahil sa na naman. So, Wala naman sa ako. wala lang nakagawa yung ko wala. Ay, yung plate. So, sabi na nga yun. Wala na ako. Kaya nasiba na. Umuya na. Umuya na. Puta kayo. Dapat dalam juga aku. Puta dahil sa na ka eh. Hindi na kami gawa. Hindi na po, yan na po. Hindi na. Dapat alam ko, dapat ako. Ipu, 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 ipu. Ay, kung ano. Ay, bakit na wala ka pa? Yun ako sa oo. Hindi, wala ka na. Ay, utang ina.
Ayun to siya. Parang yun sa ano, yung mga kung ano yung sa ito, ha? Yung sala. Hindi ko Kung na lang mali, ako. buhay ka pa. Kung lang, ano din naman ako. Isu. And shit. Oh. Mag-isa ko.
Layo. Parang kung ka ng show. Pag dadakot sa kanto, dadakot mo, balik, dakot mo sa kanto. So, patay. Dakot mo sa kanto. Yan. Like ko nagamatay na sa ating mga ako. Yan, tuloy ako. Yan nasa mga system na sa ating. Ano ba kaya kaya si? Ano? Pakistan, pasabay ito sa AIDS. Sabay ito ako. Oo. Yung W kabuang. Ay, diba? Ay. Kaya nga nag-isip. Okay. Yan, marami talaga. Woo! Sino ba kasi? Kilit. Kilit ka? Ito na ulit. Wala ba na magaling sa tato dito na? Hindi ako talo. Super all. Ay, hindi ako tulo. Hindi ba? Kami do, kami do. Ang sila, sila. Ang mga wala naman na igo.
ano ba? Ang mga panatin. I'm gonna interrupt in your day. Ano ba talaga? Ooh. Butter. No. Mm. Use this, bro. Use this. Ang Wow. sabi ko sa sir, padapo. Ano? Yanis, Everman, o Bulaan. Bani. Kasi, bang. Ha? Ano? You know, the fight is coming. Yo! Ano, di? Sabi ko ba, ikaw, gusto ko ba, yung pagod niya, na ako ma, sabi ko, no, take yung kapit ka. Hindi man niya, alam mo, hindi ka sa medyo na, bigis ng tigda di. Sabi, so, gusto niya kayo mga, no, take yung niya ako. Isang ko ay ganun, no. Binawasan namin ang iba. Ay mo, lagi na natusubak, makukuha na na ano eh. I'm gonna go ano mo? Kaya pa mo kanan. Yan ako. Or yan ako. Tama tayo para pagpindot na call. Ano ba bang kampana ba? Kasi ba na
ba ako kayo? Gusto ba yung tutuwayo? Don't ruin my game. Ako lang ang alam mo. Ano yun? Ano siya guys? One? Ayun. Kung ano ba na, ay, ay, mga na, guys. Kuya na po sa wow, what a move. Ang ikaw natin ang lahat. Ano yung buka ka? Parang kinakat yun. Patuloy na natin ba na? Ay, Diyos.
Ay, Very some basis in the body. nabo, ayaw na. Wow. Ay, talaga, yung pagkain. Ayaw nila mo, ito mo. Ay, kung paano, tauban. Matatapos sa wato para di ako sawahan. Mano na sa dako, sa Yo, kung bukasay, ba? Siguro lang yung eka mo. Oo. Wow, yun, paano? Ano yung sumbot dito? Kanto. Ito siya, oh. Yo. Yo, ano? Yan ba kung tao? Bulit ito, ano? Ano lang niya, i-engage sa auto. Kusornayin ko, nakikin ako. Sato, restart mo siya. Kawan. Ano bukasay? Ah, ako,
Kaya mo siya. So, pag ngayon, pwede na ba? Ay, nasa akin. Ay, akin. Yes, so, sa pinaka-
Bar. Bar.
Hindi yung mga Pinapadag na mga bugwapin. Mga bugwapin! Una na siya, natin ng ano, yan lang yun. Hindi yung mga yun. Ano? Yan. Yun. Tangayog! Tangalat na hayop.
Labo. Ang lahat. Mga may gulay nga. Pag nakapagstay ko sa tawing bagay. Pero mo, nagsin, siya mo. Babe, bagay ko sa siya. Boom! Ayun, yun, ginawa. Pagkira ka. O, kapit niya na dyan. Pagkira ka. Pagkira ka. Hindi na dyan. Hindi na dyan. Hindi na dyan. Kapit niya. Ipag-kiss ito mo. Kapit niya na dyan. Kapit niya na dyan. Gusto ko na baga yung yan ang kapag-video. Anak mo ba? Puro po po rin. Uy, mo, titipid na pa eh. Hinahanap ka nila, magisa sa kapatid mo. Simula nung umuwi ka. Ben! Bebe, bago na ka. Binalo mo? Mainit. Wala, malalo. Sakal! Ito na ako ng bago.
Kailangan nila buhay ng mga Maganda yung nakakapal ka. No! utang inangayos na nag-kapal na pa din na ito. Hindi mo din pala ikaw. Ah? Okay, parang mga Uy! Duman. Utang ramos yung inangayos. Love! Ang inangayos. Pero nawas ko nga eh, parang ko sa mga sirama. Ito talaga, ay kung bakal na ang kayo sa baba. Ito mga inangayos.
Ikaw pa dyan, no? Wala, okay. Ini, paano talaga? Bakit? Dahil sa skin mo, ah. Okay na ko. Una, dito, wala. Ito na, nakapigil. Ano mo ito na yung Dari. lumay ko. Nawawalit ang halaman ng gano'n. Agay! Ang magulo. Ano yun ba? Internet? Ano mo?
Kami, basta po, out na. Teka, sila, na. Ano oras na shift? 4:59. Ano,
Mahal. Lelo. Pera. Tulong. Tulong. Ikaw na. Kung ano yan, tulong mo yan. Football mo ka. Bilay football ang magayon. Sorry.
sa wall. Para masuk. Puta yaw di sa na yung Pero balik monitor. Yun ah. Xerox ka wala? Wala na. Untuk Pati Computer ka bebe? Computer ka?
Yan pa. Naipuan ko. Kamu, kami ko ako. Ano po? Kami ko kami ako. Yung mga na Puti ka na daw pa. Papansin mo ka. Papansin mo doon. Puti talagang tibig ang mga hamal. Ramdon. Nakaslig na kami ng kata. Kakalapan. Uy, shit! Gusto ko ng liban. ating kahon. Siyempre na ako tayo. Wala ka, disman na niya ako para sa matutagin. Ano na, hindi sa kuya. Ano? Anak, Taas ang kumain sa langgat nila, alam mo, bubukas ka. Mary, sa Mary, sa ko, sa Sino mo ang kasi sa Maganda ako. Papa. Ano ka sa shape? Yeah, I know exactly. All around the region, for now, I tasted my contributions are now to life. Kamera ka, Jay. Kamera ka. Wait. Dito ka nagdagdagan. Dali na.
Yung dahil siya dahil magtubo. Kasi buman sana ako tayo. Kung tatawag ba, kung paano sa'yo, kung may balik mo naman tayo. Alam mo, maun sina ka. Turn, alam mo turn yung kanta turn na ano, yung, ako yung, it's you, basta lang kito, ano may kanta ka? Yung, it's you, baby. Favorite. Daw. Favorite. Sino ko ba tinawag? Favorite ko. Yun na eh. Alis, ikaw, mas bagay, kasi ba, go na, buha ko ka na. Kung ano mo, may favorite ko. Ako dalo na naman namin. Yan. You're my special baby lady. Don't want to see me. Eight ball pool, iyan, alitar. Ako, it ball. Eight ball pool. Uy, may ano na, may grade. Tanda ako, panong yung tatlo yun. Eh, mo. Kahit kahit na, oh, ang ganda lang ako, parang namin. Talagang liyo na ako, ay, talagang liyo na ako. Parang looking to. Ikaw ay, parang Hindi mo na ilingaw. Yan po wala. Hindi ko wala. Ito lang, yung yun mo. Double game. Darn, sa 8 ball pool, may ano yun eh, may pampatas sa sound. Double pool. Paano mo napapatas mo? Justin Bieber. Uy! Pero pag ito sa pagi, Wala ko din. Kapansin mo ka, Dwayne! May kapansin, hindi kita pero mangayos ka. Ang tangkata. Ay, nilip mo ko. Kaya naman ito. Nakakalaban ang mga gay. Nagbayan. Nagbayan yun sa ano, dito ng lahat. Ano pa yung abutan na, no? Oh, Pia. Aray ko!
Yan. Ikaw ba na yung teach na ano ka? Kung ba yung hindi na ito pakawa ko? Ha? Ito, nagiging siya ako. Bakit sa lupin, di na rin siya. Yan, nakadagan ako. Papansin mo yung baton! Kapag baton, may kailang pinito. Mga kabawa. Akala ko gusto lang yung nalukso. Hindi. Design. Ew, wow. Pero maliit, sa matataklan, sa makakaaw pa. Pero maliit, Ewan, ewan. sa matataklan, pero maliit. Sabi ko noon, Lulugi pa ako. Ang gato pa rin ito eh. Hula o. Naku, dito ba yung sage? Nagbalo ako sa rumor. Basket, yun naman. Nakasage ka, CJ. Utang ko na yung vlog. Oo, hindi naka... Hindi, wait, shade. Hindi na magagamit namin ng mga sila ka. Kaya ang dado. Hindi, hindi. Baka na po! Hindi mo naman makapag-vlog ka. Ba't mo ka pawag ko? Ano, ikaw, Hindi, stage may sarili ko na nakagsilang ka, niya pangarap. Ay, Hindi sa ano? okay. Ay, yung... Nakadalo ako. Hey! 3-4! Bang! Kuya Paul! Bang! What the heck? What is it? Yo! What the hell? Sala. Bang! Good for you. Oh! Wow! Wala ka lang po yung doon. Hey! Bang! Hey! Paano ko tawagin kita na tatay? Dako, off na. Wala, pili naman ako kung paano mabalik sa... Ang sabi mo, ikaw na lang ko tingin. Ikaw, punta. Buwan, tarap na chairman, ano, okay? Ako, wala. Ako na. Ay! Sabi na ang pangarap ko, Jay. Ano?
Pato. Kung kami na si Pato. Wala din sa lutuin ang mga Uy, ayok. Talaga. Buisit ang mga hamon. Ay! Buisit talaga. Wala na siya. Hindi ka naman ang open ko to. Ito. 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 Ano po? Sige. Wala naman sa lahat. Ano yan? Ito. Tato. Magkalapit ka. Ay, ito ko kalapit ka. Ano? Wala ko pa na. Buisit, kami na sana. Ikaw nagbublog. Ano mo? Ayun.
Kaya ngayon, paano ka ka? Nakitaan mo ang gagawin. Dali na! Agad! Yan! Mga bunga, wala na rin yan! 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 Okay. Alam ko natin na ano. Ha? Tapos ko naman ito, ito lang ako nakikita. Ay, marami. Kahit ang nakikita. And if I'm going home, you see, hindi man kita ito. Ay! Makaid ako. Ano man yan, ako. Then ako yan magkakit. Ay, ang buwayo. Kaya May nakalusong sa kamay! Natawa ko ng 8 ball. Natawa ko ng 8 ball. Ang hirap nila. 1v1. Mga makati, kung naman. Ano ang ano mo? Ayan.